Lalab ka na borrow the ano. Yung Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang... Shall we begin? Ayan, so checking all the parts and screws. So, lahat ng mga screws na to, they are labeled as well. So, may mga numbers beside or nakadikit dun sa bawat plastic. Yan. So, i-check mo lang yung instructions andun kung anong number ng screw ang gagamitin mo based on dun sa label nila. Ano mga instructions sa So, yung A, pag makikita mo dun sa isang board, isang piece, dapat may nakalagay yung sticker na A. Yan, ganyan. So, ito yung A. Itong part na to, ito yung. And, itong G is ito. At, ayan. Okay? So, i-assemble lang natin siya based on this. May instruction kami dapat i-picture mo. And step 1, step 2. Let's say kung step 4 and step 5. So, ganda dapat ang palalabas niya. Boink! So, 1 and 2. Ito na siya. Ayan. G. Ayan. Ito. Hindi ko pa kinakabit ng maayos. Kasi, baka baliktad to. Ayan. Or, ganito o pagaliktad. So, hindi ko pa siya na-screw ng bongga. Later na. So, naubusan ng charge. Galing. I can't forget that. So, tama yung pagkabit natin itong kanina. So, dapat nakaganto siya. Alam mo paano yung tsura niya. Okay, anyway. Nakabit ko na siya. So, didiin na